pretty it is. That is Lake Vermilion. Naging ice na po yung lake. Ayan, Canada. That's wonderful. Oh my goodness. It's starting, yeah. That is seagull. Seagulls. Yeah, and beautiful place. Yeah, nag-umpisa na silang mag-melt yung ice. Ayan siya guys, yung tapat nito ay Canada. Canada siya. So, ngayon nakikita ko na yung tubig, nagtunaw na siya. Dati guys ay, sa una kong videos ay, nakita ko siya ay, ice talaga siya lahat. So, ngayon guys, kung makikita mo, nagmo-move yung, nagmo-move yung, yan nagbatak-batak na yung ice. So, may tubig na sa ilalim. So, marami ng mga birds, yung mga, daming ibon. Namumuti na siya. Hindi siya maklaro. Parang meron yung salam. Ayan, So, dito po guys. Ang ganda. Sobrang ganda dito. So, yan. Yung lake nagmelt na siya, naging yung dating pag summer, siyempre tubig yan lahat siya. Pero nung nag-snowstorm, lahat po yan yung blue na yan ay, kung makikita niyo sa una kong videos ay lahat talaga po yan ay snow. I mean ice, nag-ice po yan lahat. Ngayon nag sunny days na siya ng mga 1 week. So ay hindi pa nga 1 week, siguro 4 days lang. So yan, nakita na po yung tubig, nag-start na rin po mag-melt yung mga ice. So, ayan guys, so ang ganda. Sobrang ganda. Ayan. Dito po sa Vermilion, ito. At ito siya ang Lake Erie, by the way. Nayon po siya sa Lake Erie. So, kasi kami dito kami sa Vermilion. So, Vermilion Lake ng Lake Erie. Parang gano'n. Ayan siya guys. So, kuha tayo ng mga pictures. Ayan, napakaganda. This is it guys. Tingnan niyo po kung gano'n nakaganda ngayon. Kasi nag-melting na yung lake. Dati ay talagang una kong videos dito ay yan po ay talagang nag-ice yan sila lahat. Nag-ice na yan sila. So, meron pa nga pong natitirang mga ice sa gilid. So, ngayon napakaganda. At yun nga lang po guys, kung makikita mo dyan sa tabi, madaming ng patayang isda. Ang lalaki ng mga patayang isda. So, ayan. Ang ganda. Ang ganda po. I-zoom ko lang. So, ang ganda. Dito lang po to sa lugar namin. Dito sa Vermilion. Part of Vermilion. Ayan siya guys. So, ang ganda.